Halina't manalo tayo ng mga prizes na to sa Clipclaps. Welcome sa aming channel. This is R. And this is M. Welcome to our MDIY YouTube channel. Kung gusto mo na mapagkakakitaan habang ginagamit mo ang oras mo sa pagsiselfone at internet, andito ang aming channel para kayo ay turuan na siguradong kikita kayo ng pera. And guys, every video, nagpapag-giveaway kami ng cash sa GCash. Kaya ano pang inaantay nyo? I-subscribe mo na at hit notification bell para updated kayo sa mga video na ina-upload namin. Para sa new mechanics ng ating giveaway, comment ka lang na masasabi mo sa video na to #r.m.diy and share the post on Facebook page and hanapin nyo lang po ang video na to and kung sinong maraming like, siya ang mananalo ng 50 pesos. Okay guys, simulan na natin. Buksan nyo lang yung Clipclaps nyo at hanapin nyo ang reward button and i-click. Okay, bago ang lahat, sa mga bago dyan sa Clipclaps na gusto magkaroon ng $1, i-click nyo lang yung redeem button. And i-type lang tong mga to. Then, click nyo lang yung redeem rewards para makuha nyo na yung libre nyo $1. And after nun, huwag kayong mahiyang ilagay sa comment section natin ang mga referral code nyo. Okay, simulan na natin. Click nyo lang yung special free. Then, click nyo lang yung spin. After nun, click nyo lang yung choose gift. Then, after that, lalabas na yung list of gifts from Clipclaps. Ang kailangan nyo lang gawin dito ay piliin ang gusto nyong gift from Clipclaps. Then, click choose your gift. Okay, dito, kailangan nyo fill up yung full detail kung saan i-deliver yung gift nyo. Lagay nyo lang yung name nyo, phone number nyo, yung country, province, city, zip code, and yung address nyo. Then, click submit. Okay, after nun, click nyo lang yung tap to slash. Then, click OK. Tapos, click nyo lang yung share to boost. Ito, pwede tayo mag-share through Facebook or through WhatsApp. Or, i-paste nyo lang sa ibang website yung nakopy nung nabuksan natin to. Or guys, magtulungan na lang tayo. I-paste nyo na lang dyan sa comment section yung mga link na makukuha nyo.
Then, mag-click na rin kayo ng ibang mga link dyan sa baba ng comment section para makatulong din tayo sa iba. And dapat mapababa natin sa 0 yung dollar ng isang araw. Dito natin makikita yung ating progress. Ito yung mababawas pagka may nag-click ng yung link. Para sa new mechanics ng ating giveaway, comment ka lang na masasabi mo sa video na to #r.m.diy and share the post on Facebook page and hanapin nyo lang po ang video na to and kung sinong maraming like, siya ang mananalo ng 50 pesos. I feel cozy, yeah. Can you hold up? Don't need no coffee yet. Got no makeup. How do you look so fine? Plus up, plus up. How did I make you mine? Stay a minute, another minute. Hold on a second. I love this moment, yeah. Stay a minute, another minute. Hold on a second. I love this moment, yeah. Don't you love when we take our time to make love? Promise you I'm not wasting time in the bathtub. We don't gotta rush, no. Never gonna rush, no. My life's in a slow-mo, always in a slow-mo. I still show up on time.